Una-una po, hindi naman ako doon na nagpaputok ng baril. Siguro yung sinasabi because I'm the head of the NBI, kaya dapat suspindihin ako dahil command responsibility ko yung mga tao. Tama po ba? Eh kung ganun po yung magiging basehan, ang unang-unang suspindihin dapat si Senator Alan Peter Cayetano. Dahil command responsibility niya si Sergeant at Arms. At in fact, inaamin ni Sergeant at Arms, sila nag-uusap doon sa mga pangyayari. So ako naman po, I'm willing to face any investigation. Kung ano man po, if I will be found na may kasalanan, I'm willing to serve kung ano man penalty na gagawin po natin. I think alam ni Ma'am Ichi yan sa tagal niyang kasama niya ako. Ano. So, sa akin po ganon. And yun naman, ako pag tinatanong lang, doon lang din po tayo nagpapaliwanag eh. Dahil gusto ko lang po mag-respond doon sa tanong ninyo. And as much as possible, sa totoo, ayoko na po sanang mag-interview. I've declined a lot already. Because I'd like to give, I would like to give it to the committee that was, committee na ginawa, na binuo ni Secretary Bida, no? And the CIDG is there already. So sila yung mas makakasagot dito. But your question is something na legal and political somehow. So anong pinanggagalingan? Siguro command responsibility. Sabi po nila, yun po siguro. If that is the case, sino po ba unang nagpaputok? Kung wala naman nagpaputok doon, baka hindi po nagka-ratrata ng paputok doon. O, at sino po ang may command responsibility kay Sergeant at Arms? So, di ba po, who is the head of the Senate right now nung nangyari yun? Ano po? So, along that line, ano po, siguro po yung ano ko, I hope na answer, sasagot ko po yung tanong nyo, ano po.